dapat nating i-install ang Arduino IDE software sa ating computer bago natin magamit ang ating Arduino board. Upang ma-install ang software, pumunta sa website ng Arduino. Tatalakayin natin ang mga mahalagang parte ng Arduino IDE na madalas nating gagamitin. Ang menu bar ay nagbibigay ng pag-access sa lahat ng mga tampok ng Arduino IDE. Ang toolbar ay nagbibigay ng shortcut buttons sa karaniwang mga commands. Ang Verify button ang nag-check sa mga codes kung nakasulat ito sa isang format na nauunawaan ng Arduino. Ang Upload button ay naglalagay ng iyong program sa Arduino board. Binubuksan ng button na ito ang Serial Monitor. Ang Serial Monitor ay magagamit upang makita natin ang nangyayari sa ating program habang ito ay tumatakbo. Ang editor window ay ang lugar kung saan sinusulat ang programs o tinatawag ding sketch o tinatawag ding Arduino codes. Ang mga listahan ng mga pagkakamali na nakita ng Arduino IDE compiler ay pinapakita sa console window. Pakukurapin natin ang built-in LED ng ating Arduino board. Ang LED na ito ay direktang nakakonekta sa pin 13 ng Arduino board. Ang mahalagang matutunan natin sa ngayon ay kung paano ikabit ang Arduino board sa ating computer at maging pamilyar sa iba't ibang tampok ng Arduino IDE.